basketball mamaya. Pas muna, Alexis. Ang daming assignment. Oo nga. Tsaka sakit pa ng katawan ko sa laro natin kahapon. Ikaw kasi, parang di napapagod. Dapat yata pinanganak kang lalaki. Ang hihina nyo naman. Uy, tara. Bili tayo ng taho. Basta libre mo. Uy, si Kuya Erwin pala to. Kuya, 3 taho nga. Kayo na naman ang nandito. May bago pa kayong recruit. Oo, kuya. Si Alexis. Bagong muka. O siya, libre ko na to para sa'yo. Ay, salamat ho. Pero, hindi ho ba kayo malulugi niyan? Hindi naman. Paubos na nga tong paninda ko. At kumita na rin ako. Ayun naman pala. Libre mo na rin kami, kuya. Sukoy mo naman kami, di ba? Ay, kayo talaga. O sige na nga. Libre ko na kayong 3. Yes! Buti na lang mabait ka, Kuya Erwin. Dear love, ako nga pala si Alexis. Isang dalaga na madalas mapagkamalang binata. Boyish kasi ako. Kahit mahaba ang buhok ko, hindi ko iniinda ang pakikipagsabayan sa mga kaklase kong lalaki sa basketball. Di ko alam kung bakit, pero hindi talaga ako lumaking kikay. Pero klaro sa akin, babae ako. Straight. Yung kaklase mong laging nakakap, nakataas ang sleeves ng uniform, at may backpack na parang laging handa sa kahit anong lakad. Ako yun! Wala sa utak kong pakikipagnobyo. Mas gusto kong maglaro ng basketball at mag-focus sa pag-aaral. Pero dahil sa barkada, nakilala ko si Kuya Erwin, isang bagong kaibigan. Si Kuya Erwin ay isang magtataho. Kung titignan mo kami mula sa malayo, iisipin mong mag-ama kami. Lagi siyang nagtitinda sa tapat ng eskwelahan namin. At kami naman, halos araw-araw siyang inaabangan para bumili ng taho. Hanggang sa isang araw, naabutan niya akong mag-isa. Oh, Alexis. Bakit mag-isa ka lang ngayon? Wala po yung mga kaklase ko. Hindi nagsipasok. Hindi ko rin po alam kung bakit. Bibili ka ba? Hindi po muna, kuya. Ubus na po ang pera ko. Walang problema dyan. Libre na kita. Talaga po? Hindi ko tatanggihan yan, Kuya Erwin. Siyempre. Mabait ako sa mga suki ko. Oh, paano ka niya uuwi kung wala ka ng pera? Kaya namang lakarin yung pauwi sa amin. Nang mag-isa? Aba, hindi ba delikado? Saan ba ang daan mo? Papunta hong Maginhawa Street. 4 na kanto lang huwang layo mula dito. Ah, doon din ang daan ko. O siya, magsabay na tayo. Hindi po ba mabigat yung dala nyo? Matagal ko na tong ginagawa, Alexis. Wala na to sa akin. Kaya ko pa ang buhati ng bag mo. Ay, hindi na po. Kaya ko na po to, Kuya Erwin. Basketball! Woo! Paborito kong parte na uwian. Uy, si Kuya Erwin, oh. Kuya Erwin! Bakit wala kang paninda ngayon? Ah, pahinga lang ngayong araw. Alam mo, duda ako sa'yo, Kuya Erwin. Tingin ko, milyonaryo ka talaga eh. Ikaw talagang bata ka? Hindi no, napadaan lang ako. May inasikaso lang malapit sa school nyo. Naglalaro ka ba ng basketball, Kuya Erwin? Oo naman. Bakit hindi ka nalang sumama sa amin maglaro? Ayos lang ba? Baka masamain ang makakakita. Ha? Wala naman sa edad na pakikipagkaibigan, Kuya Erwin. Ah, o sige na nga. Yun, let's go! Grabe, Kuya Erwin. Hapong-hapo po kayo sa laro ah. Dala na rin siguro ng katandaan. 40 anyos na kasi ako, Alexis. Ay, oo nga ho pala. Nawawala kasi sa isip ko na halos 2 dekadang tandaan niyo sa akin. Sa galing niyong makisama. Siguro dahil wala pa akong asawa. Totoo ba? Kaya naman pala ang dami niyong oras sa labas. Nagagawa niyo pa akong ihatid sa bahay. Oo, mag-isa lang ako sa buhay. Pero masaya naman ako. May balak pa po ba kayong mag-asawa? Kung bibigyan pa ako ng taong mamahalin, bakit naman hindi, di ba? Sabi nga po nila, habang may buhay, may pag-asa. Baka naman po may darating pa para sa inyo. Sana nga. Alam mo, hindi ka tunog 18 sa pananalita mo. Para kang matanda. Nako,
Marami nga pong nagsasabi. Alexis, may pakiusap lang ako. Tawagin mo na lang akong Erwin. Para naman hindi ko maramdaman na 40 na ako. Sige na nga. Pero libre mo ulit ako ng tao, ha? Oo, walang problema. Malakas ka sa akin. Dear love, halos araw-araw akong sinasabayan ni Kuya Erwin pauwi, lalo na kapag wala akong ibang kasama. Magaan ang loob ko sa kanya, para akong may isang protective na nakatatandang kapatid sa katauhan niya. Unti-unti, naging bahagi siya ng buhay naming magkakaibigan. Mas nakilala ko siya. Pero bakit kaya wala pa siyang asawa? Mabait siya, masipag, maayos kausap, at may mabuting puso. Di ba siya nagmahal? O siya ba ang hindi minahal? Ayokong lagyan ng mali siyang kabaitan niya. Siguro sadyang mabuti lang talaga siyang tao. Dumating ang gabing matagal na naming pinagplanuhan. Ang inuman ng barkada. Gaya ng ipinangako niya, sumama si Kuya Erwin. Nagsimula ang gabi sa masayang tawanan, kwentuhan at walang katapusang asaran. Pero habang tumatagal, unti-unti akong nadadala ng alak. Hanggang sa hindi ko na namalayan, naging malabo na ang paligid. Ang ingay ng barkada ay tila unti-unting lumulubog sa kawalan. Ay, grabe Alexis. Sabi ko naman kasi, huwag kang magpapasobra. Ano na lang sasabihin ng mga magulang mo pag nakita ka nilang ganito? Uwi na ako. Ay, baka mapagalitan ka pa kung sa inyo kita iuwi. Mas mabuti pang sa bahay na lang kita dalhin. Oras na ba? Huh? Nasaan ako? Kuya Erwin? Bakit wala akong damit? Ano pong nangyari? Nasaan po ako? Gising ka na pala. Oh, easy ka lang Alexis. Hindi tama ang iniisip mo. Ano pong ginawa niyo sa akin? Alexis, kumalma ka muna. Magpapaliwanag ako. Lasing na lasing ka kagabi. Ayokong iuwi ka sa inyo dahil hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa mga magulang mo ang itsura mo. Kaya dinala na lang kita rito sa bahay ko. Bakit wala akong suot? Basang-basa ka ng pawis. Tapos suka ka ng suka. Hindi mo na kayang palitan ang sarili mong damit. Pinagpahinga na lang kita. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nasaan mga damit ko? O eto, niligpit ko lang para malinis. Alexis, teka lang. Aalis na ako. Alexis, pakiusap. Huwag mo sana akong pag-isipan ng masama. Wala akong ginawa sa'yo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Pinagsamantalahan mo ako. Hindi. Alexis, hindi ako ganun. Hinahanap na ako ng mga magulang ko. Alexis! Hindi ko alam kung ano nangyari. Binalot ako ng pandidiri at matinding kalituhan. Naghihina ako at sa isip ko, paulit-ulit ang isang bagay. Pinagsamantalahan ako ni Kuya Erwin. Sa kabila ng takot at pagdududa, nilakasan ko ang loob kong lumapit sa aking mga magulang. Inakala kong poprotektahan nila ako, na ipaglalaban nila ako. Pero hindi. Imbes na humingi kami ng hustisya, pinili nilang ipakasal ako kay Erwin na para bang kasalang sagot sa pang-aabusong pinagdaanan ko. At ngayon, napatunayan kong nagsinungaling siya dahil pinagbuntis ko na ang bunga ng ginawa niya sa akin ng gabing yun. Gabing hindi ko inaasahan. Gabing hindi ko na mababawi. Sinira niya ang buhay ko. Ikaw naman mag-alaga dyan sa anak mo. Pagod na ako. Kakauwi ko lang, Alexis. Baka naman pwedeng magpahinga muna kahit sandali lang. Nagrereklamo ka?
Ikaw ang may gawa niyan, di ba? Di naman. Sige na. Akin na si baby. Nasaan ang kita mo ngayong araw? Oh, ito lang muna. Lintik na buhay to. Anong aabutin itong 300? Pambili ng gatas? Diaper? Pagkain? Paano tayo mabubuhay niyan? Babawi ako bukas, promise. Hahanap ako ng ibang pagkakakitaan. Pasensya ka na, Alexis. Pasensya. Kasalanan mo to lahat. Idinamay mo pa ako sa paghihirap mo. Alam ko naman. Pero hindi ka ba masaya kahit kaunti? Anong tanong yan? Tingin mo ba kasama to sa plano ko? Dapat nag-aaral ako sa kolehiyo ngayon. Hindi ako dapat nakakulong sa buhay na to. Kung hindi mo ko inanakan. Ay, kasalanan ko na ang lahat. Pero kahit ganito na ang nangyari, hindi ako titigil hanggang mahalin mo rin ako. Mag-antay ka sa wala. Dear love, alam kong maaaring makatanggap ako ng awa, panghusga o masasakit na komento sa sasabihin ko. Pero sa mga taon ng pagsasama namin ni Erwin, unti-unti kong nakita kung gaano siya kapursigido na kunin ang loob ko. Lahat ng masasakit na salita tinanggap niya. Lahat ng galit na binato ko, nilunok niya ng walang reklamo. Hindi siya sumuko. Unti-unti, lumambot ang puso ko kay Erwin. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero dumating ang araw na hindi na ako gumising na may galit sa dibdib. Tinanggap ko na. Iyakap ko na ng buong puso ang buhay na mayroon ako. Aalis na ako. Nag-iwan ako ng pera sa cabinet pambili ng ulam at gatas ni baby. Oh, eto. Baon mo. Para sa akin? Oo, para sa'yo. Hanggang hapunan na yan. Para hindi ka magutom sa trabaho. Totoo ba to? Huwag kang OA, Erwin. Simple lang yan. Salamat dito, Alexis. I love you. I love you too. Ha? Totoo ba yan? Oo. Alexis. Sa kabila ng pagiging masungit at suplada ko, hindi ka sumuko. Hindi mo ko iniwan. Naging mabuti at responsable ka pa rin asawa at ama. Dahil ako ang may atraso sa'yo. At ang tanging bawi ko lang ay ang alagaan kayo ng maayos ni baby. Sige na. Baka mahuli ka pa sa trabaho. O siya, mamaya na lang. Bye-bye, Alexis. Bye-bye, baby. Kiss ko. Ito na. Bye-bye. Hello? Hello? Kayo po ba ang asawa ni Erwin? Ako nga ho. Sino sila? Kinasasama po ng loob ko pero inatake po ang asawa ninyo sa trabaho. Ano? Anong ibig mong sabihin? Makakapunta po ba kayo ngayon dito sa ospital? Siya po ay... Dear love, hindi ko alam kung anong ginawa ko at bakit tila yata ako'y pinaglalaruan ng tadhana. Kung kailan naman handa na ako sa buhay na ibinigay sa akin, saka naman kinuha ang magiging katuwang ko. Matagal kong nilabanan ang kapalaran. Itinanggi ang buhay na pilit na binigay sa akin. Pero nang natutunan ko ng yakapin ito, nang natutunan ko ng mahalin si Erwin, bigla naman siyang kinuha sa akin. Para akong iniwan sa gitna ng bagyo. Ang batang inakala kong salot sa buhay ko, siya palang magiging dahilan ng pagpapatuloy ko. Metro's #1